Awit natin, huwag na huwag mong kalimutan. Ang puso lagi ka pa. Magpakailanman. Grabe yung bakit nyo. Isang pag-ibig ay parang lansangan na pananawahan. Kaya't sa ating awit tayo ay magbigayan. Awitin mo at isasayaw ko. Awitin mo at isasayaw ko. Alright! Ano, may request ba kayo kay Kuya Buboy? Solo kay Kuya Buboy. Kaya siyempre, papasalamat tayo. Tita, thank you so much, ha? Pag-invite sa amin dito. Uy, papasalamat ka kay Tita. Oo. Para makaulit ka, Joseph Bitanggol. Ano kayo sa'yo? Sa YouTube? Sana bukas pa ang kahapon. Sana bukas pa lang kahapon. Panorin niyo po. Tsaka si Joseph meron to, si Jimmy. Batang Yagi. Magsisimula pa lang po. Ako nga pala sa TV5. Oo, ano yan? Yung Becky Boxer po. Manorin niyo, may part 2 po. May part 2, Becky Boxer! Coach ka niya na din, po kami sa tawag namin, lalo-lalo na po kay Boss J. Boss J! Boss J! Ate Milay. Sa ating idol, kay Boss J. Idol na lahat. Siya po yung nagbigay sa akin ng visa, si Ate Milay. Saka si Juna sa tawag. O kaya pakantayin kaya natin si Don Don Yuson. London Houston. Hindi na Don! Tayo lang naman eh. More! O kayo kumanta dito, kayo. Teka, Bertel. Bertel, teka. May nahalata ako eh. Ano yun? Isa likod natin, pala pa-picture eh. Sabi ko sa iyo, Joseph eh. Yan ang mga... Sabi ko sa inyo, Yan ang mark. pahawakin ng microphone eh. Yan ang market. Hindi Kuya Buboy, yan ang market ni Joseph. Oo. Ang tawag namin dyan sa Manila, si Boy Abang. Yun. Tingnan mo. Kuya Buboy. More. Para sa'yo. Ang laban na to. Ayun. na namin kayo, baka magawin kayo na ba ng Bicol. Mayroon pa akong BF 101, Resto Bar. Yan. Panapunta po kayo ng Bicol, invest ko kayo doon sa bar namin. Sunod. Wala na, sumabay na lang ako. O,